Hey, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, mag-unboxing kami ng hubby ko nung bago niyang additional collection na Hot Toys HulkBuster Deluxe. Ayan, si hubby ready na para mag-unbox ng kanyang excited na mag-unbox ng kanyang HulkBuster Deluxe na Hot Toys. Dapat nung isang araw pa yan kaso sinabi niya gusto niya daw akong tulungan. Kaya sige, tara, buksan natin. Yucks! Ayan na, bubuksan na natin ha. Halos eh. Ayan, ang laki. Ang laki ng box. Ang laki lang ng box. Tingnan natin yung laman. Malaki diba? Yeah. Yun, no? Wow. Yun, no? Kita mo yan? Lang, ha? Wow. Tara, yan. Tulong. Hindi, ikaw humawak mo box. Bigat pala yan. Grabe. Oh. Okay, tanggalin mo na. Okay. Ayan, kung makikita nyo, ang laki. Ang laki. Avengers Age of Ultron. Gawin natin plastic. Talagang pipinitin. Oh. Balot lang naman. Yan. Tanggalin mo na yun. Ito yung box na. Ganda oh. Avengers Age of Ultron. So, tanggalin yung cover. Ito yung cover niya. Ayan. Ironman, HulkBuster. Ayan. Yan, Tapos nababasa pa. ito yung, ibang tawag dito. HulkBuster Deluxe. Ito yung jackhammer niya eh. Ito yung additional na accessories. Kaya yata siya deluxe kasi may extra na siyang jackhammer. Pero ang laki nito. Excited. Oh. Nabuksan. Nabasa. Guys. Bigat. Ang laki. Ang laki nung parang kamay ko na eh. No? Oh, parang kamay ko na yun. Yung karugtong no? Paano ba ito? Ito yung extra, ito yung pinaka-jackhammer niya. Ito. So hindi na natin ito bubuksan kasi mahirap ikabit to. Next time na yon. Tapos ito yung mga batteries. Pinakita lang natin para dito muna Ano maya nga na to. na umiilaw? Pag nilagay yung Ito, battery? nilalagay ito extra sa pagpapalitan yung sa kamay. Ito na ang pinaka... Ito na ang pinaka main event.
Bali ito. Ewan ko kung na ano yun. Yeah. Angat ko lang konti para makita niya. Yan na itsura niya. Tapos, nabubuksan siya. Yun. Yun yung ano. Ito yung headbust. Yung ilalagay sa loob ni HulkBuster. Yung Mark 43. Ito siya. Oh, nice. Mark 43 headbust. Nilalagay lang dito sa loob. Ito yung walang tawag dito pero ito yung nilalagay sa ano sa ganito ni HulkBuster. Ito rin nilalagay sa chest pag nilagay na si headbust. Okay, balik natin. Papakita lang natin si HulkBuster mismo. Kasi siya naman talaga ang bida. Ayaw na pabalik. Okay. Bali ngayon, ano natin, ganito. Yan, para kita nila. Yun, no? Wow, grabe. Ang laki. Yun. Sulit. Nice. Sulit, oh. Hindi, mga ano yan. Hindi, ito yung mga battle damage yan. Natural yan. Talagang ganyan yan. Tapos ang ganda. Okay. Ang laki, oh. Ilang buong, inches? buong styro. Sakop, eh. Ilang inches? Siguro mga to. Mga Yung nakalagay niya. mga 23. Ayan. Ang bigat. Ano itsura niya? Okay na. Abay. Yan. Bakit nandyan si Tony Starks? Lang. For comparison lang. Para yung height niya. Ganyan siya Ito yung ordinary hot toys. Ganyan lang yung height. Tapos halos doble siya. Tapos ayan, pwede natin pakita yung yung details nung grabe yung details eh. Ang ganda. Ayan. Diba? Art din siya talaga. Galing. Isang bigat, sobrang bigat. Siguro mga ayan yung likod. Grabe yung details. Okay. Siguro hanggang dyan lang muna. Madali ang unboxing lang. First time. So, thank you Thank you sa inyo. Okay. First time mag-guest sa sa aking YouTube channel, si Hubby. Di ba? Yeah. Sa susunod daw. Meron pa daw kasi Sa susunod daw, bibili niya ako ng bagong hot toys ko para i-unbox niya. Sige. Oh no. Okay. Malakihang budget yan. Sige. Okay guys, bye. See you to my next vlog. Yun lang.